Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengina misi ko Allah Ta'ala. Agian kanan at kinibgan na merkan sa agian kanan assalam. Namang bagian tanong sumana niyan sa agian kay dunia na sampai pun sa akhirat. Sa mga loksami, mga pagaryami, di ako nagyang akanagis siya mga buni-bunian. Lagi na di pre na rin ako nagudi kukurmat si kung mga tao ako ba yun mga makinig. Kabakalo-kalo na bupakabulong kung mga rampa na sadar. Sagi man bugi ang akin nagiwang bugi kanok sa mga rin-arinaw. Nagi suwatayo pagarini wa dasala ka warmwar. Kay Muhammad Abdul Jalil Amirol. Ay ako na iya kalilay miniusi ko yung ngaran yan. Nagi sutagin na pansaranaw sa katina pang makinigan yun. Sadek kau nak ada awayan nanda amadap ko ngan sadik kakak pawing anak kau marinyuma nandi dong kuaranu ni anaram peina asaidar kusirana mangarap agus sumangong udah kau berampeina Astaiderna dinapa peka kelas kau saimenpun Oai nadita ini kata wanuan dirom beso anda kukarudan wawan Ande basai inalang ada rimbang napa raya ungkong Obae ading karak na pentuna nibak na parandana si inalang adem Arimbang kain ko nasi mua kagiye nanasapim Isegi ay inipalan delenda buni awa
totong kupanay nisisenang ano napas makakaranda alalayon na sa arintang atat na pasat na ginapan na daganapan na sa turog sila'y na lang adam. Hari bangan naik nao mareg ko nao ayang kakun Inay lai pirasa sunarana nidi ima Gyud niya pakapanalamatag na insan tawag sa pagilayin ko na langon tanong sinay kapaparwan. Langon tanong na ikaunayan sa geng kaya kapapantagan masa tanoy mando. Kaya mapipigiran di masangkay na agigay na lagi na yaging kaya di magumana sa kamunsa na natiga ka na langon nakan sa kanunay pagkabulusan sa kapipiyang ginawa uway sa kanua kamaman kabubayan. Ay sa manin na di kakatawan kalipot tayo na kami makasulad na ipagisi kami wando kami rumder pa na natigiran na langong kanon sin kapaparwa. So gito yung pikirakan Bapak puna dato, Bapak Maro, ang kagiman to ang kalilimod na lagi doon na kalilimod ay yung pamilya na makapanalamat tano di masangkay. Uway, kawab sa kagiman to na inisilay ram rin tano geng kaya kalilimod na sa kanipiyakal kairan sa geng kaya programa na tiga kena yang mapipikirakan na yung mutuaran ng kapag kayo mapurkano, kapag kabulos sa purkano, belagit sumuota na kapupunan niyan, sumaran niya kagaganatan niyan, na insa na utala, na imanto na darupa yulin sudarupa, na kanilimod yung kaya kanilimod. Buwan. Sa inyo mapipikirakan lang, katay ko yung kaya tumanaw sa yung kaya program, bayalabi sa subuan, medikaligya, gusto naman naman ang mga yung pulayan. Pun sa yung kaya programa, na nawat na na magiu maganda sa manisa na andi kau mau rekianon na kagana tanian sa mga pagalinyan. Amay kabatarin na pananadimi sa mga una kapkali mo limot sa nung nalita no si Kumin kalina dila. Naiman ko. Ya kita tago yung manisa sa pagalitan sa pagalinyan. Kelapis sa kanian. Sakan na siapa urkanu sama sakit tak siapa. Ibu cakap purwan lah dia na urkanu kaya punyata da mga pagirian. Kagi katawan na kana da mana gitu kana mga pagirian dia sa kanu to na pagirian. Gitu dia kanu di katerwa. Kuai di nomani sa pagkapin. Kaya turun na pakadali dan tindigan. Ay kaya pugwe dia kami di barat na suban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengina misi ko Allah Ta'ala. Agian kanan at kinibugan na meron sa agian kanan assalam. Namang bagian tanong sumana niyan sa agian kay dunia na sampai pun sa akhirat. Sa mga loksami, mga pagaryami. Di ako nagyang kinagisi ang mga buni-bunian.
Lagi na di pre na rin ako nagudi ko kurmat si kung mga tao ako ba yun mga makinig. Kabakalo-kalo na bupakabulong ko mga rampa na sadar. Sagi man bugi ang akin nagiwang bugi kano sa mga arin-arinaw. Nagi suwatayo pagarini wa dasal ako arumwar. Kay Muhammad Abdul Jalil Amirol. Ay ako na iya kalilay minimsi ko yung ngaran yan. Nagi sutagin na pansaranaw sa katina pang makinig niyo. Sadek kau nakadam awayan nada amadap ko ngaman sadik kapawing anak kau marinyuman nandidong kuarano ni anarampena asaedar ko sirana mga ragu sumangong udah kau berampena Astay ederna dinapa peka kelas kau saymenku Oe nadita ini katawan wandirom beso anda ku karudanuan Basai inalang ada rimbangan apa raya ungkong Obae ading karak na pentunan iba kena perendanasi inalang aidem Arimbang kain ko nasi muaw kagiye nanasapim Isegi ay inipalan delenda buni awa totong kupanay nisi senang Napas makakaranda alalayun nasatan Tarintang atat napasat na ginapan Nadaganap na sa turog sila'y nalang adam Arimbang
nai nao mareg ko nao ayang kakin nai lai pirasa tunarana nidi ima limbu limbo sa wila wila anay yeder nai sao naya rano na o subakasam aray ya nalo umadas ako maba o kupatiano ka nalo milod ako Jiran man. Umambunaw pagalang ka na maginantara ay ko na o panakirid kasi ako sa kirid dadaba Benar itu abang butang di mana itu? abig lakaan kakabantay tamanaranon unay ka na sa ginawa kay nandaw ka ba supi pikiran ka akasumbak na ako upano awula nagubarat na di ko sa karing una nakaarati din kasabaw tabak ubo dakalaban na rumba awladan ane ka kuke inindulo ng puro nakasaw busaw serong mantang ida ako ka panagada kausok ka parandagan na kay yasarigin idin ko sa'y inaw marag ko saray bunang ko sayada ni kararano unang koron